Magganti-ganti kalugin manubo isang di hataas sini magganti-ganti. Oke, jadi isi-isi pada
sampai si mga hadiah-hadiah nila yan. La ilaha illallah rohit. Karena kamu. Miksik malaway kutukan. Ano Jubel? Oke, dapat kembali dito Jubel. Malayo pag-atulog ilang mundo masuk lang ajakku labing kaangan anganku wala ko nirakat paipampu minsan pa'y magkasila sa dadayang tumahu sumagawain ang tunay mo na mawawat ibang sinyang di ko kaya mo maraming di ko na maagan masaran dunya ko hari-hari ako magpasampai sa mga hadiah yung karika kamu mga rayam. Oke, ako lang magpasampay na. Okay, kaya na. Okay. Okay, ini ang lambong pahati para kanibatan. Isiu-siu kuno intag na po karita 23 87. Ado kailo on karita kumuha da ako napapayo ng kari 2387. Perhatian kepada pemilik kendaraan yang bernomor 2387, sila alihkan kendaraan Anda serta-merta. Kalau tidak kami tarik pergi balai alam mesra. Ayaw to, ayaw lang. Oy, Jubel, opo yung pangalan mo. 28. Perhatian sekali lagi kepada pemilik kendaraan 2837, tolong alihkan kendaraan Anda Bukan sebelum press ka, Jubel. si Ruhit tarik pergi balai bomba. Oy, Jubel, bukan press ka. Dito to. Nasa tanah ku pikiru insan mapila tahu bila semua turun kita satu gaimu bagusnya ini gadaran lagu malam Allah mahuli Di ku nama agama, masalah tentunya ku
Ako bitawan na. Sana. Ako na rin tayan. Ana. La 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 la. Okay, jadi biyaon special request ipatawag gunoin manghod sin pangantin usog. Irohit pa, Brad. Ha? Irohit pa, may shop. Yari naman sa biruhit. Rohit! Kaya ka, Rohit. Kus nahi. Tumsi, pagal he, Rohit. Sampai na sadya 2018. Pwede naman unod mo ini. Uno. Ha? Uno. Pamunto labay ko magkalu-kaluin last mo na ni. Di pa dito. Kung hindi pa dito. Pagkakayaw ka mo, di ko kaigatan. Uno. Di patito. Okay, Despacito. Despacito. Tupag-tupag din sabihin, Rohit. Kalalaas din ini. Despacito, di ba? Okay, pangalay siya, shop. Yan na, isang may Despacito. Okay, Despacito, Jobel. Sini kau, Jobel. Okay, saan kita, Jobel? Eko. Eko, please.
Pasito, pasito, lumataba ka pasito. At ika-ikima mo, ikuwit mo masuko. Siyempre, dahil kapiyahan ka, may ulang may sa gulang, may bakit may maraming marayang iaan. Gabi miskin, gabi asam, pulang asap, gabi asap, gabi miskin, gabi asam, pulang asap. Iyasam, budi muskil, gabi kya tuli kare. Biasa lah Jubil. Cari makan. Bener ya? Nah ya, bisa. Bacito, bacito.
pasito, basta pasito. Mga lento maamo, nakakaliba mo pasito, pasito, basta pasito. Mga lento magpinto, matang mga tao. Hoy di naman lang ang plato na ito ini nagpahanda. Hoy gulamay ipagsamulo. Pag hindi nalibada ang isang pera. Hoy matang tayo tayo na yung kasabat ng pamilya. Para magsaulang na yung kasamulo. Kami ako ay libre magkakapala. Pasito, pasito, nabata pasito. Mga lego ng mga mo. Yung ginagawa pasito, pasito. Nabata pasito. Yan ngayon maot lang mo. Uy, magpauwi sa puno, dalangin dahingin mangalay. Puno lalangalay, ayari ko puno siya sangay. Ay magsipangat kay puno, iniinangalay. Ay matupatan yung sumay, ay minsan puno pasuwang para. Pasito, pasito, tama-tama ko. Bakit nakaw piyo ko, masama ikan tayo. Pasito, pasito, tama-tama ko. Bakit nakaw piyo ko, masama ikan tayo. Uy, pagkalay na kami. Ama to. Anduk kayu halam pangatayan langan-langanong takarayan. Anis ko mag-irugaw ka, di isang palunok ka, palantika, inggi-inggian. Kasululan magkanamba, pagkasulutan. Aligat ko masakaya, sambay-sambayan. Sambay-sambayan, sambay-sambayan. Lihat dari araba, indah-indah mo. Palunok ka, palantika, lima mo. Paabaga, hawakan mo, wali-walon. Naghamot na insarap sing tiola ito. Tiola ito, tiola ito.
ka Hindi-indian Simulang magkanambang pagkasutan Malingkat kau masakaya Sangbay-sangbayan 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 Lihat-lihat-araba Inda-indaran mo Ano ka panantika Inilima mo Paabaga hawakan mo Hiwal-hiwalon Naghamot na insarap Sintiyola ito Tiyola ito Tiyola ito Tupak-tupak ini Baisa. Sige lang ko lang. Pagkain dami nga bang nagrungo ka rin ako rayang sapat pinapadpad kita ni Uway iabutan sin Luri Mia. Tangan, ngayon pa lang po dito niya.
Iligtasin paglima. Uy, amin ako isang kayo mula. Uy, bunga-bunga hilap pulasa. Uy, bunga-bunga tingkaro. Sililalalilila. Sililila. Rico. Masaling kami ni Bakulakan at palakpak kayo sa Yeah. Pagkatanahan, kurang Disneyland. Napalwa isang kayang mahujubilan. Mangingisipyo, mamay-lamay-lang. Ay kayang tumakan at kung iisipin lang. Hoy, asa mo'y hinay-hinay. Ikaw na ay kailangan. Isa na tunay isang kaulangan. Ikaw na ay iniilasan. Uy, Sili-sili na lang. Kung nanawaharin, inlagin. Ay ako ang sariling pangarap mo. May nailungan mo ang buhay mo. Ay may nais namin ibihain ang kalmo. Hoy, pagkayari na yung tipon-tipon. Abay, sabi nila ay naging sumisun. Hoy, butak sa taong pinay-mayon. Hindi asa lakay mo ay buhay. Allah, Boss, Isang bihain ni iyubang mo. Ay tulong na rin isang
kiabi sunat munahi amamu ay suka banget sama isang mamamu. Wah ibu may ingatan. Okay, sini Wala yung sabi nila ay kuya. Siya na sumaway na sabi ni Mujang. Okay, bye-bye. May na kamera. Okay. Ha? Ayso. Okay, ando kayo sa labarag ng kalugatan. Magsarang sungod kami kayo domin. Ando si Diyo punta kami sa Maripakuan. Kami kumpulan doon ni Bro. Hala. Diba kita? Okay, pangalan ka to ha. Yes, meron sila magpalit din. Okay. Yan na to. Pareho na yan. Yan na. Sige, isa. Palakpakan niyo ba sa pangalan Pareho na yan. Hoy, sulayan ko Dari kita nga patimun-imunan. Ayaw ko rin magdugan-dugan. Mataon lang sulat. Sinilis-nili ako. Ayaw ko rin masumo. Ayaw ko rin inuwi. Oy, bakit ba? Ayaw na kaula sa masusa. Sino isa kita na. Uy makakisap gana-gana na. Uy kita pa hula mauuwi na. Manganay ka sa'yo mamamu. Ayaw na kaula sa masuko. Uy manis na sa isang sintao. Ay kinig na isang pinaglaas. Okay, thank you. Salamat sa isaw sila. Ana, ibong kalangan ba? Badonya lan dubi
invite kami sin group Arna group magsukol to. Palakpak ba isa? Okay, magsukol. Terima kasih. Ubos sa yan. Kung may sakto ko no. Okay, hindi, lupa kayo sa ipamuhuda. Siguro na yung mamimekap. Na, low. Ayaw ka na maluman, kami hakalangan. Alam minsan hindi payahan. Isa, dua, pag di maluhaw. Dalamo, Ay pangalay, yan ikaw, yan ang pinakala.
Nasuko kita niyo nung ta Islam bang mga lay sambat itong sumay maghabol. Pasalim mga usog yan babo. Bang babay ng mga lay imata pababagatan. Namang nagdalantig-lantig pa ba yan? Saan ka pangandulan ninyo? Amo na muna naman jubilo yan. Ay mo kita pagligati. Ay mo kita pagligati. Simula saan kita flashback? Ano rin? Ha? Lagi raw. Ano? Muli ka baro?
Kaya saluhan ko day. Saluhan. Bukod na angkat in pangantin. Luman-luman sa ugat na matawad subol. Ah, kita ba yun? Inambok yun, kuhan, waipon, mabuhin simon. Ano? Ha? Ulo? Ha? Oy, in magpapakaibayan yan, magsasapo-sampa, MPKK, lubang.
Ay nagpasyo, binibigo-bigo, ayaw na nawa isang nagalito mo. Ang mayong tanaw, binibiyan mo, asal na tumulo, walang libo ninyo. Alin na sayang, may buling-wing ayaw, alin na sayang, may lang sumayang. Ilwan. Okay, special request papangalayon ni Sir Guno ilalali lolo. Ah, ari kau di kau ta pausan ta na magpatay mga playboy yaon.
Sabi, yata yung tali ko. Dalaw ulit.
na